Hindi po lang ito. Ayun! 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 Ay, beka! Ay, kan kayo! El! Apa, kacang? Kacang ba? Ulit yung sabot! Ulit yung dali! Kacang ba? Ah, kacang. Narabagdak ko ito. Narabagdak ko ba? Iba mo. Narabagdak ko ito. Narabagdak ko rin ito. Dali! Dito ka, dali! Dali ba? Dali! Close, close, ipit! Close, hindi kayo ganggang! Dato, Ricky! Ganggang natin! Kung tinakanin dito sa kuwan, kung sila ang kuwan, Kacang, mana kami yang ini? kuwan mo. Mana kami yang ini? Kacang. Iwan. Karang sa iyo. Ayun, di ba dito?
Pangayo ko to.